Ay, asa mo? Ay. Tingin pala sila sa gold mine. Oo, kasi may naipon naman yung si Elmer, sabi ko. May naipon naman siya, bumili siya ng ano niya, kung gusto niyang bilhin. At least may naano siya. Na ano sa sarili niya, hindi siya puro trabaho. Baka ibibigay ko. Ibigay niya. Hindi po, hindi siya ganun. Nagirapan yun. Baka ibigay lang niya sa lalaki, hindi po. Ay, ambot lang. Pumusulod, makasulod pa kaha to. Hindi pa daw. Di pa tapos sikap niya? Ewan ko, baka ikaw, Inday, pag hindi dito ka ma-assign. Sakit, sir? Hindi. Huwag mong galaw, sir. Baka nahirapan ka. Hindi po, okay lang. Sabi, ano ko naman na, imumove ko naman pag nahirapan ako. Taga saan ka, sir? Taga rito, dyan lang. Market area. Taga market area po kayo. Dito pa po, may siya matupolo. Nagpakulay na ako dyan, nagpakulay ni Mystery. Nagpakulay na din po. Hindi ko lang siguro kayo natandaan. Hindi na ako nagpapalit ng kuko. Ngayon lang. Baka ilumala. Naramdaman ko na. Naramdaman nyo na yung sakit. Masakit pa lang. Siyempre, hindi ko na mahabol eh. Opo, mahirap Mahirap po. eh. Hindi ko kayo natutukin eh. Baka magkamali po ano. Oo. Baka magkamali po kayo ng linis. Sabihin nyo po pag masakit, ha? Hindi. Hindi po masakit. Dapat na taon hindi nalilinis yan. 4 na taon? Oo. Oh my God. Taga. Dikit ko kasi ako naglilinis. Kaya masakit na po yung ingron nyo. Kasi hindi na po tama yung pagka-cut nyo. Hindi mo.
Si ma'am po, dito din po nagpapalinis. Hindi. Minsan sa opisina, meron kami. Hindi ko na mahintay. Ah, Sabi, hindi na pupunta yung naglinis. Wala, hindi na pupunta. Oo, saan nagpapalinis. sabi, Isa meron dito sa ano, nawala na. saan po? Sa iba sa taas, Ay, wala na pong salon po dyan? wala na. Baka ano po, Nandiyan pa, diyan pa papalinis dati. baka nalugi na po. Wela yun, di ba? O, wila po yun dati. Sabihin niyo po kay ma'am po, dito na, mag-try po di siya dito kung magustuhan niya po. Sabihin ko. Sabihan niyo po si ma'am, mag-try siya dito magpaano, linis. Mabuti po, dinala nyo agad dito to. Sobrang baka mamaga, hirap. Opo. Pero nang-kwento ka ng paga nilinis mo. Opo, naikwentro na akong ganun po. Sobrang paga po na, Oo. Diyos ko, naluluwa na yung laman po. Oo, Nat- hindi na ang hirap yun. Oy, natry ko na po yung maglinis ng ganun po. Diyos ko. Kawa sa Diyos, nagaling naman po. Minsan, pupunta dito, nagpalinis po sa iba. Tapos, Mangal. tapos po, namaga. Ah, Dito nire-retouch. Yun. Kami nag-aayos. Ha? Kailan ba ako nagpalit? Noong 2015 o 16? Yung kapitbahay namin, punta akong seminar, Palawan. Nagpalinis ako. Palis na ako. Pag pinabukasan. Baon mo? Palinis Baon ako. ng ingron. Ito, baon ng ingron nyo. Ito ang masakit nyo po. Ano? Oo. Yan. Sakit po? Ha? Konti. Hindi. Nakamira naman yun. Tiisin nyo po ha. Ganun talaga eh. Yan o, baon na baon po eh. Yan o po, baon na yung kuko. Yan po o. Ingron. Laki. Yung baon po. Ayan, nawala na yung nakabaon. Namumula na yung paligid. Hindi nagkakasugat eh. Opo. Tutubuan ng higit yung kuko. No. Sakit na kasi yun. Sakit ko. Sa Palawan, namagapa ako ng market. Palinis kayo. Oo, bago ako alis. Yung sa kapitbahay namin, noong 2016 yata o 15, matagal naman. Mula ngayon, hindi ako papalinis doon. Natakot na kayo. Oo, yung unang linis pa lang sa akin. Madalain kasi ako eh. Madala- Magado. Madalain pala kayo eh. Ginawa mo po, ako rin gumamot sa sarili ko. Kayo naglilinis po. Oo, kung bili akong cutter doon. Buhusan ko ng ging. Diyos ko po. Wala eh. Kata natin pa. Wait lang ha. Oo. Gupitan ko na konti. Kasi may baon pa eh. Oo. Masakit kasi eh, na ano yung namagayon, nakabon yung kuko. Iniwanan niya, kasi pag may nakabuong pang naiwan mo, Opo. ayun Yun po yung masakit. namamaga. Namaga. Mm-mm. Yun ginawa sa akin, inakit lang hindi mo pa eh. Napansin ko, hindi ko ano. Gupitan ko. Dito na kayo magpalinis po.
Wala na po sakit? Wala na. Okay na po. Ginawa na. Nararamdaman mo naman yun. Hmm. Ha? Ha? Ingrown. Okay na, ito na nga. Ayan, okay na. Thank you, sir, ha.